morning guys, today is January 27 and gamit ko yung phone ni Reyes kasi yung phone ko guys, ano na siya, full na siya. So, ayan. Supportive si Reyes. Sabi niya, gamitin ko raw yung... Yes? Ah, okay, wait. Si Sak, gusto niya ng iPad. No one watching. Okay. So, yun guys, gamit ko yung phone ni Reyes. Pinapagamit niya sa akin kasi... Sabi niya, gamitin ko daw siya, guys. Nahiya nga ako, pero pinilit niya akong gamitin ko yung phone. Kasi ito full. So, yan. Tapos, in-install ko pa yung, yung desktop. So, yung guys. Tapos na mag-breakfast, si Mark ang nagluto. So, yan. Mag-vacuum muna tayo, guys. Si Big Mark. Ayun. Siya yung nagpahiram ko. Sikat naliligo na. So, yan. Balik tayo mamaya. I'll be back. So, guys, inaasar ni Mark si Reyes kasi nasa kusina siya, oh. Hindi raw to nagugas sa kanila. Hindi daw, oh. Ngayon lang. May ano yan siya, may dishwasher robot. Inaasar talaga ni Mark si Reyes. Nagugas kaya ako sa bahay. Kagabi, si Dan din nagugas kagabi, guys. As in. Tapos si Mark. Ikaw na lang lahat. Ang bait ng mga bisita ko kaya... Masarap silang bisita. Ka dito, kailangan nagpapaano ka, nagpapaganyan ka. Ayoko yan, kasi gusto ko, Malas pag hindi, malas daw dahil kaya magugas ka pag lagi dito. Bukas ako naman. May sinasabi si Mark, Anong sinasabi mo, Mark? malas yan pag pag nagpapatulog ka sa bahay mo. Kailangan, okay lang Pahugasin ko sila. Pahugasin ko pa lang mga bisita ko, guys, sabi ni Mark. Pag hindi natutulog, pag hindi matulog dito, huwag mong papahugasin. Agree ba kayo doon, guys? Saan mo yan? Kuya, hindi ko rin alam. Ay, Hindi ako naniniwala. Ayan, Day. Ito mo na yung vlog mo to. Sa akin yan? Yes. Ay, sige. Salamat. Magluluto tayo ng spicy squid. Yan. Hindi siya adobo. Pero may pagka, pero hindi ko ma-explain, guys. Basta, makita niyo na lang mamaya. You're a video bomber. And a photo Hindi bomber. lang. Yeah. Boomerang bang. Yeah. Bomber. Holly, what are you doing? It's locked. Checking all the doors. Oh, ganyan siya. Ano yan? Ano yan eh? May hindi na sa Squid. Hey, Baba. Hello. Hi. What's that, darling? What's that? Nothing there. You want papa? Where? Where's your papa? Where? Okay, open. Get your papa. Not that one. Where's the papa? Where's the papa? Open. Papa. Ano yung papa man? Hey. Ah. Papa. Okay. Ask Tito Mark. Open Tito Mark. Tito Mark. Kilala niya mga tao, dahil. That's good. Ako, ano kilala niya sa akin ba na? Ayan yung gusto ko i-try. I-try mo yan. Masarap. That's what I want. Masarap yan, dahil. Sige, try ko yan. Share to Tita Reyes. Bigyan mo lang siya isa-isang. Uy! Isa lang. Oh, Dalawa. sa kanya. Isa-isang kamay, isang isang, Isa lang? sa tig-isa. It's good. It's good. That's very good. That's for the kids. One more for the road. That's it. Yeah. Put it here. So yeah, you come back here. Let's You want share, Come back ha? for later, right? Ubus ko yan. Marami yan. Oy. Let's buy this, babe. Oo. Ay, i-try mo. Try mo, Try mo, masarap. Para siya. Tayo mauubos nito, Mark. Marami dyan. Ano yan? May iba-ibang flavor niyan. Hindi siya ganun ka-ano. Alat. Hindi siya, hindi ganun ka-alat. Gotta say. Manay, huwag kang may lamanay. Umiyak ko sa'yo eh. Naligo Naligo siya kanina. talaga ng GHD. Di ba? Naglagay ka dapat ng oil. Mas maganda yan. Nalagyan ko daw ng oil. Ayan, Naligo Ano na, summer ng book namin, Oo, init kasi. Alis kami. Saan tayo punta, Manay? Sa Valley Lake. Valley Lake and Blue Lake and after that punta Beach. tayo. Beach yan. Naligo. Pero magluluto muna ako ng puset kasi para pagdating namin mamaya. Adobo yung Manay? Hindi siya adobo, Manay. Ano? Walang suka. Basta, yun. Mamay, update ko kayo, guys, ha? So, ayan na. Ininit ko na yung kawali. Kung dito ako tita naman, itatawa talaga ako dito. Alam mo, sandali. Speaking of that, so, yung puset na maanghang. Hindi ko alam kung anong tawag. Niluluto to lagi ni Papa. So, paborito ko to. So, ayan, guys. What can you say, Mark? Wait, again. Top class. See, masarap daw, guys. Reyes, kain ka na?
Oh, oh yeah pala. Alis na ako. May one pa ako. Alis, bye Mark. Alis yung mga boys. Iti-take sila ni Jan sa ano? Sa fishing. Magpi-fishing sila kasama ang mga boys. So, kaming mga babae, pupunta kami sa Valley Lake, Blue Lake, and then beach. So, yan guys. Guys, kain muna kami ng lunch. Nakawan ako sa kain. Hi guys. Tingnan si Love, oh. Guys. Sexy. Punta kami ng Valley Lake. Valley Lake, Blue Lake, Oh. and then beach. Ayan si Kath and Race. Ayan. Nagpa-practice po siya. Ayan. Tapos itong ulam namin. Yung Hi. Saan ako nakatingin, Day? Ah, doon. Sige, mamaya. So, yun, kain muna kami, guys. Time check is 12:35. Hi, guys. Itutur ko lang yung mga yan, guys. So, punta kami na. Alis na kami. So, see you later. Hi. Mom, is that you? No, this is Tita Ray. Ha? Ano yan? Disabled yan, Manay. Atras mo na lang. Andito na kami, guys. Sa may Valley Lake Park. Yung mga inday. So, dito kami lagi. Di ba nakita nyo to sa ano? Kung nanonood kayo ng vlog ko. Ate, watch out here. Watch out, ate. Ate, come here. Ate, watch out. Tita Reese. Day, pwedeng pakisara yung yoga mo, Day. Ay, bukas pa. Nakabukas. Sa Valley Lake. Ate, and then dito si Lodi. Dito na kami, Day, oh. Mga guys. people. Bagay sa Bilis ko kanya. mag-tan, grabe. Ikaw, kahit nag-sunscreen. Ako, sige. Ako din. Dito na kayo sa Valley Lake. Hindi naman. Ayan yung Ako, lake. as in, mamaya, makikita nyo na dito yung ano. Nasaan? White. Wait, baba. Ayan yung lake. Ayan yung mga Holly. Yes, Holly. So, yeah. Say hi. Very good. Ang init. Dito na kami sa park. Sa Valley Lake pa din. Snack si Mayo doon. Nauhaw yung mga bata. Tsaka Ayan. ano, pandesal. Nakijus na rin yung mga nanay. Tsaka yung tita ng bayan. Siya po ang tita ng bayan. Supportaan nyo si Mayor, may pa-juice. Mayor Chona. May paano pa? May pa-fan. May pa-fun. Ayan po. Lovely po para sa Senado. Uy, hindi, Senado Mayor lang. Mayor lang. Masyado ka naman, ambisyosa Hindi, dahil. okay ka. Mama, what's that? Hoy, congratulate me guys. I'm 3,000 something. 3,000 yeah, thank you guys. Hoy, salamat kaayo. Thank you. Lovely, narinig mo ba yung sinabi ko? Nakaganyan ako. Congrats, Day. Love you, Day. You deserve it. Congratulations, Manay! Thank you. Thank you pa. Ay, thank you. Ano ba ang mga ano yun? Mga, ano yun? Update na ano yung sinasabi mo? Update ako the fans. Yeah, sa mga fans na nanonood. Salamat po. Sa may patsay daw, uy. Salamat. Wala na po yung juice na Mayora. Wala na, isa na lang Naubos na yan. yung pa-juice Babalik tayo sa bahay kasi mainit sa beach. Kukuha tayo ng juice. Malayo ba yung beach? Hindi, doon lang naman sa ano, doon lang naman sa, Sa inyo? doon sa kung saan, sa bay lang. Sa bay. Going fast. Alam mo, yung pumunta tayo sa may, yun lang naman. Going slow. I can't even see it. Where? Palis na kami dito sa Valley Lake, guys. Punta na kami ng Blue Lake kasi sila hindi pa nakapunta doon. So, papasyal namin siya doon saglit lang. Si Holly naiinitan. Sobrang init, guys. Yes! Okay, we're going now. Dito na kami sa overlooking ang Pakita mo, ate, yung Blue Lake. Ayan. Diyan na. Dito si Race and then Lovely. Hello. Si Kat nagpapatutoy. Tutoy ba yun, Day? Ayan, magpa-picture muna kami. Wait Baka lang. mahumulong tayo na. So yan guys, napaka-blue ng Blue Lake. Ayan o. As in, mas maganda siya in person. Para siyang ang pagka-blue niya, no? Basta iba ang pagka-blue na para siyang langit na basta ganun. Ayan o. Sila nagpapa-picture. Ayan siya o. Ayan. Ganda. Gusto ng marami. Ayan o. Mas maganda kapag naka-down dun sa... Yan. Yung camera woman. Tapos tingin daw ka dun. Yan. Yan. May paan dito, may paupo. Ayan.
Mga dumadaan na cars. Ganda guys. Dito sa Blue Lake, balik na kami ng Biden. Punta na kami ng dagat. Sa beach. Okay, we're going. Kuha kami ng ice cream. Kids. No, kids two kids. One chocolate obsession and one rainbow, 2 kids, and then One only na. Sa'yo lang yan. Ayoko. ako. And then for myself, just for adults. Ano yung adults? 1 scoop? One scoop. Kain ka man ay. Kain man ako. Ubusin ko to dapat kasi Kain tayo muna. kasi yung hindi ako marunong mag-drive. Is that all for Ang laki, bitch. Executive decision. And and then rainbow? Yep. And then how many scoops for the adults? just one. Wala ko man yan. Oh, okay. And then one for the adults. Chocolate obsession. Thank you. Dili, nabasa. Ayan yung ice cream Ano ka niya? Ibigay ko to kay Katong malaki. Tingnan mo, ang laki. Ito na kami guys sa beach kaso very fog. Tingnan yung fog ko. Ayan yung dagat namin dito. So we can't go there, right? Yes, we still can. Pwede naman. Pwede naman. Tingnan mo. Cool naman siya tingnan. Ganda. Ang tawag dito guys, cloud beach. Cloud beach. Narinig niyo sila? Foggy. Mas malamig siya. Very Tingnan mo nga, foggy. Tay. Ang init sa mall. Doon sa may Blue Lake. Parang sinibindi lang yung sand nila. Ayan, ngayon tingnan niyo oh. Nasa ibang na kami, ibang Pwede naman, kaso lang sabi niyo dyan, malamig ang tubig, super. O sige na, mag-tent na okay lang kasi hindi masyado mainit, okay sa mga bata. Tara. Nakalong sleeve naman to kasi. Tara. Tawa siya eh. Ready So, na siya mag-swimming. Tara, ilagay muna natin yung gamit. May maiwan na isa doon. Hanap na tayo ng lugar natin. Oo. Maghahanap lang kami ng lugar kung saan kami mag-stay. Ayan guys, ito yung tent namin. Kilala nyo to. Ito yung mahal siya guys. Ayan. Ayan, madami naman tao. Not yet. We're gonna set this first. Day, bongga yung kay Veronica. Ayan yung Ano ka? yung tanto ni Veronica, oh. Huwag niyo naman tabunan yung maliit kong tent. Dito naman kayo, oh. Ano ba to? Day, dito, oh. We have a tent. Yes. Andyan yung fake. Oh, and dito, oh. Dito. Dito, Day, oh. Kunin ko lang yung mga bata, ha. Oy, ate, can you put your bag inside my tent, please? Para hindi lumipad. Oo, kasi wala siyang ano. Yeah, yes. Ayan na ang mga inday. Dito na kami, guys. What's wrong, love? Kunin ko lang yung mga bata. Andun sila. Kunin lang natin sila, Kuya and Holly. Fog, oh. Grabe yung fog. Foggy siya. Watch for the car. Oh, watch for the car. Oh, wait. Boy, Sak, what are you doing, Sak? Hold Holly. No, you have to hold. Holly should be in the middle, Sak. Aliyah, look at Holly. So sexy, Holly. Oy. Ay, sabi ko ba't ang bigat? water. So sexy, Holly. Holly, Holly. Holly. Hello. Dai, ilagay mo yung bag mo dyan kasi wala yung ano. Ayaw niya sa'yo. Dito na kami, guys. Naka-set up na kami. Umiiyak si Baby B. What's wrong, Baba? Who's this? Hello, Baby B. She's just crying. I don't know.
Come on, come on. Oh, iyak siya. Oh. Mommy. Dai, mommy. paano na yung ano natin, outfit Hindi, natin? mag-OT na. Wala na OT na. Pag gumanda yung Ganyan weather talaga, na. pinupush niya yung ano namin. Gumanda yung weather na. Actually, mas maganda. Parang hindi naman napulot sa ano. Yes, yes. Dai, asan, ano? No fog, yes? Oh, what's for Holly? Hold Holly, hold Holly. Oh, it's cold. Hindi man, no? Come to mama. Woo. Woo. Okay lang na. Woo, woo. Ah. Yeah. Yeah. Ayan si Katya at si Baby B. Kuya, not too far. Oh, there's a car. Malamig. Woo! Say hi. Oh, stay here. Stay here. Stay here. Oh, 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 oh. Oh. Oops, oops. Yay! Oh, very good. Ooh. Kuya, ate, stop! Go to Tita Race. Hi. Tuwa-tuwa siya sa water. Nandun yung mga inday. Oh! Oh! Whoa! Fog! Ang ganda, no? Ate! Taron! Hi, guys! Hi guys. Hi, guys! Tyron! You're too far! Ate, where are you, ate? Ate! Ala, malaki yung wave ay. Holly! Ngayon sumatawa si Aliyah, oh. Aliyah! Ano, Aling? Ano na? Nanginginig. Ano, gusto mo pa? Ayaw na. Ayaw na. Ayaw na. Uwi na daw siya, oh. Holly, dito. Alis ka dyan, America. Ala. Ang nanginginig siya. Oh. You wanna go back? Stay!
Do you wanna change? Yes. Hindi pa yan mag-change. Hawa. Nilalamig ka na. Wala. Just wait here. Just wait. Hey, stop. Enjoy na enjoy yung mga ba. Mommy's ano tayo? Mommy's rules. Joke. Mommy's of Adelaide. Of South Australia. Mommy's rules. Mommy's rules. Channel 7. Channel 7. Aya. Holly, that's it? Let's go. Change now. Ate, are you having fun, Kuya? Kuya. Yeah. Zach. No. Oh, call them. It's hot, very hot.